Reading tutorial naman po sa 32 pampublikong paaralan sa bayan po ng Lingayen, Umarangkada. Para sa detalye kasama natin, Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Umarangkada ang reading tutorial program ng Department of Social Welfare and Development Office Region 1 sa mga 32 pampublikong paaralan sa Lingayen. Bukod sa pag-alalay ng mga tutors at youth development workers ng tanggapan sa mga mag-aaral, tinutukan din ang maayos na pagsubaybay ng mga magulang at guro sa Nanay-Tatay Teacher sessions upang tuloy-tuloy ang progreso sa pagbabasa ng kabataan. Sa ilalim ng programa, nabibigyan din ng educational assistance ang mga financially disadvantaged college students na tutor at youth development workers upang makapagtapos sa pag-aaral. Magtatagal ng 20 araw ang reading at tutorial session sa Pangasinan na magtatapos sa July 12. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan. Ito si Idol Jam Victorio, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.